Hello mga kabsat! So it's me again, your Miss Sinamit. At dahil nga may sumisikat na pasyalan sa Nueva Ecija, nagpunta kami mga kabsat at papasyalan namin ang sinasabi nilang Minalungaw. Nakita ko nga mga kabsat sa picture yung view and sobrang ganda at meron pa silang hanging bridge. Ayan mga kabsat, bumiyahe nga kami from San Manuel to Nueva Ecija. Naganda yung ngayam dahil papanan mi kakabsat at an makikita mi dahi riverside. Nang makarating na nga kami kakabsat sa destination namin, sabi nila close daw ang Minalungaw kaya sa LJ Minalungaw Riverside kami nagpunta. Resort din to mga kabsat at marami pang iba't ibang resort na makikita dito. Pero mas pinili namin dito mga kabsat kasi nga maganda yung view at tanaw na tanaw mo talaga ang Minalungaw. Bumaba nga ako mga kabsat at nakita ko sobrang dami nilang pinaparent na floating cottage pero nga sobrang mahal kaya hindi na kami nag-rent. Doon na lang kami sa kubo na nasa taas. Ayun mga kabsat, kung makikita nyo may mga nagbabangka pa dyan. Ayan o. Tignan nyo mga kabsat, tanaw na tanaw talaga dito yung Minalungaw na sinasabi nila at ayun yung hanging bridge. Sobrang ganda sana kung open lang tong Minalungaw pero yun nga mga kabsat, dumating kami dito close pala at nire-renovate dahil nasira nga daw ng bagyo. Pero walang makakapigil sa akin mga kabsat dahil nga gustong gusto kong puntahan yung Minalungaw. Ayan, sumakay kami sa may balsa at ililipat kami sa kabila kasi nga ayoko pang mabasa at sobrang lamig ng tubig. Kung makikita nyo mga kabsat, sobrang linaw din oh. Yung lamig ng tubig kakabsat, parang may yelo talaga. Syempre, atapang nga tao tayo, sumakay ako ng nakatayo sa may balsa para lang makita ang view. First time ko ngang magbalsa ngayon mga kabsat and sobrang saya pala sumakay sa balsa. Ayan, may mga kasabayan pala kaming nagbalsa, papunta sila sa kabila. Ayan, let's go! Tara na sa kabila at pupuntahan natin yung Minalungaw na sinasabi nila. Kung makikita nyo, sobrang laki ng kayang ko dyan kasi nga, hindi ko mababalance ang sarili ko kung naka-close yang pa ako. Kaya kailangan nating magkayang or magbuka ka para lang mabalance natin yung sarili natin. Baka mamaya matumba tayo tapos malaglag tayo dyan sa may ilog. Di basang-basa na tayo, sobrang lamig pa naman. Hindi pa man din ako naliligo, ay pag ako nabasa, baka umulan dito. At ang kakabsat, nagsukat kami nga rin kiniating ko na makita yun dahil view, ijayin ti Minalungaw, ayan, asadag kami dyan igitin kakabsat. Kita nyo nagad-ado mo lang ti na nag-rent iti floating cottage. Kitaan nyo man ngamin kakabsat, nagraragsak da nga, agsimsime, hindi din nakalamlami, is nga danom. Ngam siya mabuti nga, ta baka katumarmarnak dito. Ayan mga kabsat, malapit na kami sa dulo at sa gilid, ayan, kung saan, dun kami bababa. At maglalakad na lang kami para maghanap ng pagpicturean na maganda. Siyempre, picture kami lagaro dun, di pa nagalas nga view. Siyempre, di na mayat mata. At kakabsat kang ganipay na ipid sa kati pamangkin ko is inikat ko no may ditkat da dyan ti igidin. Ayan mga kabsat, bababa na nga kami. Ayan, bumaba kami ta, ababaw dito igidin. Kita nyo, oh, di ba nagababaw tapos ayuda no, kita nyo naglinaw na mabalin sa apay nga inuman day to yun. Pero for safety mga kabsat, wag nyo inumin ng tubig dahil baka hindi mo alam kung madumi or malinis pa talaga siya. Siyempre, may mga germs pa rin yan. Ayan mga kabsat, naglalakad nga kami and sobrang sakit sa paa yung mga bato. Kaya mag-i-sleeper muna kami dito sa may gilid. Nag-sleeper naman ako kakabsat pero tinanggal ko rin dahil nga baka mabasa is masira pa yung sandal ko. Okay naman na dito sa part na to mga kabsat. Ingat-ingat lang dahil baka masugatan. Ayan yung pamangkin ko, ligong-ligo na siya talaga mga kabsat. Kaya naliligo siya dito sa may tubig. Ay ako, ayoko kasi sobrang lamig. Naghahanap kami ng mga bato na magaganda. Ayan mga kabsat, sobrang daming bato dito. Ayan o mga kabsat, nakikita nyo ba yung tubig? Para siyang kristal sa sobrang linaw. Ayan, pupuntahan ko yung bato mga kabsat doon, yung batong malaki na puti at magpapapicture ako doon. Doon kasi yung magandang view kakabsat para makita yung Minalungaw. Pero nasasayangan talaga ako kakabsat kasi nga kung kailan kami nagpunta, doon naman yung time na close ang Minalungaw. Pero pag nagpunta kayo dito mga kabsat at close pa ang Minalungaw, pwede kayong magpunta sa ibang resort na katabi nito at makikita nyo din ang Minalungaw. Marami ngang nag-open na mga resort dito sa tabi niya mga kabsat. Ayan, naglalakad muna ako at hahanapin ko na ang bato ni Darna. Ay, hindi pala. Joke lang mga kabsat. Pupunta ko doon sa mga puting bato doon at magpapapicture ako doon.
Kung totoo lang sana na may bato si Darna, edi sana hinanap ko na yon at kinain ko na para makapunta ako sa Minalungaw. Ayan mga kabsat, at narating na nga natin ng mga bato-bato na malalaki. Ito yung mga rock formation dito sa may tubig. At hindi ko na nga napigilan ang sarili ko mga kabsat, tinanggal ko na yung damit ko at ayan, nagsasaboy-saboy na ako ng tubig na sobrang lamig. Sabi ko nga mga kakabsat, hindi ako maliligo at hindi ako magpapakabasa, pero anong ginagawa ko? Hindi mo naman kasi talaga mapipigilan sarili mo kung ganito kalinis yung tubig. Ayan, naglalaro na nga ako dito sa may tubig. At hindi ko nga namamalayan mga kabsat, ayan, naipit na pala yung bilbil ko sa ginagawa ko. Nung napagod na ako, ayan, lilipat na ako dun sa kabila. Ngayon, hindi na tayo sasakay ng balsa. Gusto ko kasing maglakad hanggang doon dahil sabi nila mababaw lang, pero ayan, tignan nyo mga kabsat, mababaw nga lang pero nabasa na yung short ko, pati yung panty ko, ayan. Pero grabe mga kabsat, sobrang lakas ng agos ng tubig. Para akong tatangayin talaga, kaya nagtatago ako sa tabi ni ate ko. Ayan mga kabsat, nagtatago talaga ako kasi nga kung hindi ako magtatago baka iaagos ako ng tubig na to. Sobrang lakas at sobrang linaw din ng tubig talaga. Mababaw nga lang talaga siya mga kabsat kung makikita nyo yung tubig o nakikita pa yung mga bato doon sa loob. At malalaman mo talagang mababaw kung ganito yung kulay mga kabsat, pero kung yan ay green na green, ay siguradong malalim yan. Ayan na nga, malapit na tayo sa may dulo, konting lakad na lang mga kabsat, makakarating na tayo sa paroroonan natin. Ayan, konting lakad pa at ayan na nga, nakarating na ako sa may dulo mga kabsat. At si ate kong naghahawak ng camera ay syempre sumakay siya sa may balsa. Umakyat na din ako sa may balsang nakaparking dito sa gilid para antayin ang ate ko. Ayan mga kabsat, dahan-dahan lang ang inilipat sa kabila itong balsang pinagsasakyan ng ate ko dahil tapos na daw yung oras ng balsang ito. Ito mga kabsat, floating cottage nga pala ang tawag nila. O diba madilang agbainan nakisabsabayin ti sa bali nga nagbayad. Pero okay lang din naman mga kabsat kasi nga mababait naman sila. Ayun nga yung mga kasama ko mga kabsat, tapos na silang naligo at nag-aayos na sila ng mga gamit. Ayun din ako mga kabsat, nakasakay ako sa may floating cottage at inantay ko ang ate ko. Akala ko kuweba yung maliit dun mga kabsat, pero butas lang pala siya. Parang kuwebang maliit, kuweba ng mga duwende. Tao nga yung nanghihila dito sa may balsa mga kabsat, kaya feeling ko nahihirapan talaga siya kapag maraming sakay yung floating cottage. Sa sobrang lakas ba naman ng agos, ay kung ako yan, baka maitangay kaming lahat. Ayan, malapit na nga rin silang makarating sa may dulo at uuwi na din kami after neto mga kabsat. Nagpunta lang talaga ako dito para makita at masulyapan ang Minalungaw na sinasabi nila. Muntik pa nga akong malaglag mga kabsat kasi nga bumangga pala ang floating cottage na pinagsasakyan nila sa pinakatatayuan ko. Atan mga kabsat, hindi nakadanon dane, di syempre agawid kami. Bye bye LJ Minalungaw! Babalik kami pag open na ang Minalungaw talaga na pinupuntahan. Don't forget to like, share, and follow me mga kabsat. Ay ayatan kayo amin!